Naglabas naman po ng listahan ang pamahalang panlalawigan po ng Pangasinan hinggil sa mga kailangang lamanin ng Go Bag Emergency Kit na dapat nakahanda bago pa man ang anumang emergency. Ang paalalang ito ay inilabas kasabay ng paggunita ng International Day for Disaster Risk Reduction na napapanahon sa sunod-sunod na pagyanig na nararanasan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Batay sa listahan, dapat may laman ang Go Bag na delata, maiinom na tubig, ready-to-eat snacks at first aid kit na may gamot, ointment at alcohol. Kabilang din dito ang mga toiletries at flashlight, radyo, kumot at ekstrang baterya na magagamit kapag walang kuryente. Mainam na tumagal ng hanggang 3 araw ang mga supply sa loob ng emergency kit sa bawat pamilya. Kaugnay nito, ilang Pangasinense ang nanawagan na magmula sa pamahalaan ang nasabing kit dahil hindi umano lahat ay may kakayahang makabili nito. Naungkat ang usaping ito matapos mapabalitang ilang lokal na pamahalaan sa bansa ang nag-supply ng emergency bag sa bawat kabahayan. Sa kabila nito, nanatiling paalala ng provincial government ang kahalagahan ng maagap na paghahanda at pagkakaroon ng mga kagamitang madaling makuha sa oras ng pangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.